Isang bagong silang na babaeng sanggol ang inabandona at na-rescue sa loob ng isang pampublikong sementeryo sa Barangay Baybay, Karamuran, Catanduanes, umaga nitong Biyernes, August 1. Batay sa ulat ng Karamuran MPS, isang residente na nakatira malapit sa sementeryo ang nakakita sa sanggol. Magpapakain umano ito ng kaniyang mga alagang kambing nang marinig ang pag-iyak ng bata. Nung una, inakala pa nga raw nito na ang kanyang mga alagang kambing ang umiiyak. Wala rin daw itong saplot at nakakabit pa ang umbilical cord nang makita. Parang bagong panganak pa siya kasi may mga dugo-dugo pa po siya. Nung pinapadede po yung bata is ayaw niya pong dumede kasi parang hindi pa man siya gutom, hindi pa po siya umiiyak. And then yung baby po is a baby girl po, ma'am. Malusog po siya and then ang kilo niya po is 3.4 po. Agad naman ay tinurn over ng pulisya sa Karamuran Municipal Social Welfare and Development Office ang sanggol na siya namang nagdala sa bata sa Pandan District Hospital para sa kaukulang medikal na atensyon. Yung baby po, ma'am, is puro kagat ng langgam. Marami po siyang mga langgam na na po sa kanya. And then nakabalot. Pagdala po dito, binalot na din po ng jacket and then dinala namin sa Pandan. Ngayon po, yung bata po is nasa Pandan District Hospital para po ma-monitor yung baby kung okay po. Patuloy pa din ang investigasyon para malaman kung sino ang nag-iwan sa sanggol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.